Sa ibang balita, tinatayang nasa 500 magsasaka ang nagkilos protesta laban sa mga rebelding New People's Army sa Bunawan, Agusan del Sur. Ipinapanawagan ng grupo na itigil ng mga rebelde ang pamemerwisyo sa kanilang sakahan. May detalye si Isay Daylisan. Isang kilos protesta ang isinagawa ng mga tinatawag na masa at milisya ng bayan upang ilabas ang kanilang mga saloobin laban sa rebelding grupong New People's Army o NPA sa bayan ng Bunawan, Agusan del Sur. Ipinahayag nila ang hirap at panggigipit na ginagawa sa kanila ng mga rebelde, ang panghihingi sa kanila ng extortion money na nagkakahalaga ng 10,000 piso sa may-ari ng truck, 200 kubiko sa may-ari ng kahoy at 5,000 piso para sa buyer ng kahoy na Falkata tuwing sila ay mag-harvest. Sila din ang pinagtatanim ng kamote na magiging pagkain ng mga rebelde kapag naharang ng mga sundalo ang supply na pagkain ng grupo patungo sa bundok. Dahil sa paulit-ulit na ganitong pangyayari, nagpasyang marami sa kanila na ituon ang kanilang suporta sa pamahalaan at nagbalik loob naman sa pamahalaan ng mga dating naging miyembro ng rebelding grupo. Sa pagtataya ng 75th IB Marauder ng Philippine Army, nasa 400 hanggang 500 katao ang nakaisa sa isinagawang kilos protesta na mula pa sa iba't ibang bayan ng Surigao del Sur at Agusan del Sur na pawang nagsasaka sa kanilang mga lupain na piniperwisyon ng mga rebelde. Kamakailan lang ay sumuko ang team leader ng Guerrilla Front Committee 19 ng NPA, kasama ring isinuko ang matataas na kalibre ng baril sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Jaime Datuin, commanding officer ng 75th IB ng Philippine Army na nakabase dito sa Bislig City, Surigao del Sur. Itinuturing naman itong malaking kawalan sa bahagi ng kalaban ng gobyerno. Aabot na rin sa 79 na mga dating miyembro ng NPA ang sumuko na at nagbalik loob sa pamahalaan ang nakatanggap ng Enhanced Comprehensive law Local Integration Program mula sa gobyerno. Patuloy na nananawagan si Datuin na sumuko na ang mga natitira pang miyembro ng komunistang grupo at nakahanda namang tumulong ang hukbong sandatahan sa kanilang pagbabagong buhay. Isa na rin sa kanilang plano ay ang paglalagay ng detachment sa lugar upang mapanatili ang kaayusan at katahimikan ng lugar. Laking pasasalamat naman ng mga dumalo sa kilos protesta sa suportang ibinibigay ng mga sundalo sa kanila at sa kabuuan nagtapos na mapayapa ang nasabing kilos protesta. Para sa Eagle News, Isay Daylisan, I am 1 with 25.